nakabalita ng isang OFW dito sa Saudi, pinatay ang 6 years old na alaga. Ha? Ay, hindi ko lang alam. Wala po kami, kasi kaming ano dyan, ma'am, awan iti correspondent with tangam no, kaya't mo iti agisan ti report. Ay, may Ayan, kanon? ma'am, anak mo ti inaada, iyad, nakto na, i-message na, isad mo kanyak, deta nga damag, mama himawari. Grabe naman yun. Kaamuan tayo, ayan. Grabe yun. Isugarod. Apit pinatay na din, 6 years old. Pauna yan. Baka kami, baka obsessed, diba? Ala. Nagsangitsan ko na ni Idol Rain Santos. Ay, makugit mo sila. Okay, Idol Glenn. Last take mo na para sa ating topic for today's video. Okay, so dito yung pinag-summer, na masungad na summer, ay kaya mahalaga pa rin sa atin ang kalusugan, kaligtasan at magiging handa sa init ng panahon every time. Madi tayo agkampante nga dito kaya na mayat nga weather so, at summer kada dito yung pinagbabakasyon ngam dito ti may isang kabubut nga season kasi dapat dito ti March kat dito yan fire prevention month dito ti yes, diba ganaan nagtayo. Oo, iso nga datayo kan dito di time nga pinag-aawan ti kuryente kada agawan-awan ti kasi mo overload. Diba? Oo, kakasjay. So dapat ikuha tayo lang tadigin magbagi tayo isagana tayo dapat prepared tayo ken be hydrated nga kan kanayon no ad daman sakit yun kaya sigo di hospital haan kay hanyo nga yaling-aling baka kit di agbalin pa nga infectious ken alis to tayo lang nga ada skin allergies di gito tatanga panahon. Yes, okay so ingat lang mga idol. Okay. Anak so dito mga idol, check na Idol Glenn Batuyong para kadeto yung aldaw iti itopiko sapay ko mata nag-enjoy kayo kadeto yung pinagsisinaritan ni Idol Lawrence ken para to no bigat manen kadak to matlaeng customer lang ang oras 5 aging ganat 5 to 6 hanggang 6 a.m. in the morning. Maraming salamat sa inyong lahat kadigije nagdengeg ken dagite nagbuya iti Facebook Live. Maraming salamat. Bye-bye.